Sa taas, sa taas. Sa taas, sa taas. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Ano? Ang sakit na. Ang sakit na yun. Hindi ko na. Tayo magkalaban. Ayun, ayun, ayun. Nasa bahay, nasa bahay. Okay. Chicken dinner. Chicken dinner. Victory belongs to us. Victory belongs to us. Chicken dinner, chicken dinner. We're the best. Yeah, yeah, yeah. Nice work.